Let's go to the skyway. Ano yung orientation? Diretso na ni, basta maglingkod ra. Ano grabe? Tabo mong ko yung isa. Wow! Ano dyan ah? Tabo kayo siya. Ilong. Sagyad na niya. Sagyad. Oh my God! Wala na sagyad yun. Sagyad yun. Ano yung isa mo ka nagdudugaan? Okay, ang travel time is 10 minutes na. Balikan na na. Inikabot na niya sa podcast. May traffic. 2 seconds lang. Mabalik na siya sa Okay. Okay, wag mo lang Pangalan buhaton, mo? lingkod lang mo. Enjoy lang. Yeah. Okay, pangalan mo. Sa pangalan mo yan? JR. Hello, CR. Ah, mag-video. Yep. Oh, wow. Yeah. Look at that. Mahal sa patanan. Lulululu. Okay po na. Uy pa siguro na eh. Hindi mo naman doon. Hindi mo gani. Oh. May. Ito ka, tawag sa tawag kayo. Pagkagongkong kanina ka. Dahil mo tanong sa ubos. Malula ka. Murag hilo. Dapat ikot pa rin naman sa tuwag. Bukas si Jones. Wow. Ay, grabe. Cute ba, no? Ay, pag-iba ka naman. Advance ka rin naman siya kasi natartar sa rin. Nang ganyan mo na to, so gagawin din na. Relax lang sa siya. Ay, mauto ka din. Oh, kaya ako na po. Nice, green ko na lang. There go down deep in the fall like a beautiful coral reef. Mali. Dito daw sa ano yun. Ay, ba mo? Kilo. 100 seconds down. Nangulo na ako mo. Ano yan eh? Alam mo ba? Rice dagan magunta. Mo gani. Ako kung gikuan na. Tugado ko sa inyong mga bukat, manggo. Bukat si Ronald, bukat si Jones. Pagbilog Asa na lang ta? Wait, ito ba? Gawa sa pula-pula. Kaya no? Kapag dahil. Wala no. Puro may si Mark. Ito ko lang ba? Isa si Kunin. Hindi lang sa picture, kinanapag ka. So kamusta te? Anong nagatingog-tingog mo din? Tingog mo ko kay Jones banda ba? Oh, as in you. Imuha kita yung nagatingog ka. Ba't mo gumi tuloy ka bukid dito? Yung mga doon sa gas. Ba't ikot sa Ronald? Wala na doon. Ako ang pinakaangat yan eh. Ay, ganda ko ayaw. Si maligas ang ano. Kung ganito. Ako ginaisip ba, maligas mong yugon. Uy, taas. Ito ba ako ito maragman? Kunya, pag abot dire, mo stop daw kadali. Then naman, mo balik na po dito. Tara lang, chocolate hills, oh. Ah, we're being surrounded with these chocolates. Amo ni guys. Balik na. Di makulatan ka, gito yun ang gito ba? Makulatan ka. Hindi tayo bitaw ha. Nya lagi. Asali, ano siya guys na Kalawad daw kayo ni? Oh, di na ako ko guys. Ano siya ngayon na. Ano wala ka guys. Basta tayo bitagap sa dito sa unahan. Basta bitaw na ako nga. Relax pa yung mga blood pressure na guys. Hindi ko mahadlo kung ginani. So
So layo pa mga 1 hour pa panulong balik. Actually, akong giuna-una is katulad gitagak ko. Gani. Ako na isip ko kaning diretso ni tanan ba sa kabak. Sa katulad gitagak ko. Bilog na naman. Ano ko na sa tinuod? Siya man ang muna. Hindi matok si Mark. Hindi ka man ang Mark. Madlock pero ano siya, like na siya motor yun. Yung mura daw gyapon ang baka so muna siya muna. Ano yan? Ikaw, ano na? Sa kanong katong canyoneering lagi nga pag-ambak yung diretso pagpatong pa lang diretso din ang ambak. Hindi man. May dugay-dugay. Picture pa di ba pwede? Water eh. Yeah. So, Eh, wala ko limutan para maglupad mo. dali. Maglupad siyo. All the children of the world, black, yellow, brown, and white, they're the same in inside. Jesus loves the children of the world. Logo, oh. Hilo man. Hilo ang kayo. Katunaw ka, masangit. Masangit ni kay si Ronald. Oh, lagi si Ronald jud. Ako jud dra man ang masangit oh. So tanawa mo angat ha. Ano may balik ya? Ambot na. Nalipog mi, nalipay ba mi? Unsa man to? Pami ko ba yun? Nalipay ba mi? Unsa to? Siguro to. Pilo man kayo ni agi si Lord. Tara na, dito na. Sige. Sure na jud. Sure na, Jid ni?